Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Maghintay kayong bihis at handang maglingkod na may nakasinding mga lampara. Maging tulad kayo sa mga taong naghihintay sa kanilang Panginoon pauwi siya mula sa kasalan at agad nilang mabubuksan ang pinto pagdating niya at pagkatok. Mapalad ng mga lingkod na yon na matatagpo ang naghihintay sa Panginoon pagdating niya. Maniniwala kayo sa akin. Isusuot niya ang lamit, pantrabaho at paupuin sila sa hapag at isa-isa silang pagsilbihan. Dumating man siya sa hating gabi o sa madaling araw at matagpuan siya, niya silang ganito. Mapalad ang mga iyon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pilupuri ka namin, Panginoong Iso Kristo. My brothers and sisters, Malinaw ang nakasaad sa atin pong imanghelyo ngayon na kung saan ay uh, sinabi ni Jesus ang tatlong bagay. Maghintay, magbihis, upang handang maglingkod, at magsindi ng mga lampara. Ito yung... Uh, panawagan ng Diyos sa kanyang mga alagad. Sa kapanahulan ni Jesus, ang mga katulong, ang uh, mga alipin o ang mga kasambahay ay gising na gising sila na hinihintay nila ang kanilang uh, Panginoon na galing po sa isang kasalan Ata uh, sila ay bis to bis na upang pagdating ng kanilang Panginoon ay maipaghanda nila ito ng uh, pagkain o anumang dapat ihanda para sa kanilang Panginoon at uh, palagi nilang sinisindihan ang mga ilawan mula doon sa daraana ng kanilang Panginoon patungo sa kanyang tahanan at ang buong... Uh, lampara na sa loob ng bahay upang ito'y magiging maliwanag pagdating ng kanilang Panginoon. Ang lampara kasi ang magiging gabay ng Panginoon upang matuntun niya ang kanya pong mga tahanan. Sa kapanahonan natin, my brothers and sisters, tayo rin ay makakatulong ng ating pong Panginoon. Tayo po ang kanyang mga alipin, kanyang mga servants. Sapagkat uh, tayo po ay uh, ginamit ng Panginoon na uh, instrumento upang ipagpatuloy ang kanya pong mga naiwang uh, gawain dito po sa mundo. Kaya bago po siya umakit sa langit, inihabilin na niya sa atin ang tungkuling ito. Kaya sa ating bilang mga kristyano at bilang mga katulong ay dapat lagi tayong handa sa kanya pong pagdating. At anong ibig sabihin po nito ay dapat po ay maglaan po talaga tayo ng panahon para po sa ating pong Panginoon. Ibigay natin ang ating pong oras para po sa atin pong Panginoon. At panatiliin natin na tayo po ay handang-handa na sa pagdating po ng atin pong Panginoon. Dapat nakabihis na tayo ng uh, bis ng uh, isang Kristiyano na kung saan ay uh, suot natin ng mga sandata na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin. At ang mga sandatang ito na nagmula po sa banal na Espiritu. Upang sa pagdating ng atin pong Panginoon ay tayo po ay nakahanda na siya po ay atin pong paglingkuran. Sa pangagitan po ng banal na Espiritu, kapag tayo po ay kinasiyan ng banal na espiritu, ay magkakaroon tayo ng tinatawag na power to serve. Kaya mahalaga na ang kapangyarihan ng banal na espiritu ay nasa ating katauhan na. At tayo balot na balot sa mga biyaya na nagmula po sa banal na espiritu upang atin pong agarang mapaglingkuran ang atin pong Panginoon. Kapag tayo po ay kanyang tinawag ay hindi tayo mag-atubili na pagkalob natin ang ating pong oras, ating pong panahon, at ating pong talento, ang ating pong mga kayamanan upang siya po ay ating pong paglingkuran. At sinasabi din dito sa Ebanghelyo na dapat sindihan natin ang ating pong mga lampara. At ano po itong mga lampara sa ating pong buhay? Ito po yung ating mga ginagawa na dapat tayo po ay magiging tanglaw ng atin pong mga kapatid. Kung ang lampara ay naging gabay ng Panginoon upang matuntun niya ang kanyang tahanan, ganoon din sana tayo mga kapatid. Bilang kristyano ay dapat ay maging asin at ilaw tayo ng sanlibutan upang tayo po ay magiging gabay ng atin pong mga kapatid upang nga matuntun nila ang atin pong Panginoon. Ang lampara sa kapanahonan ni Jesus ay nilalagyan po ito ng langis. At isa sa mga simbolo ng banal na espiritu ay ang langis, hindi po ba? Kaya sa atin pong katauhan, sa atin pong mga sarili, ay dapat din po na anyayahan natin ang banal na espiritu upang manahan sa atin upang ang ilaw natin ay palagiang nakatanglaw palagi ang nakasindi kung kulang kasi tayo sa langis ay ito po ay mamamatay ang lampara ay hindi na po sisindi kaya kailangan natin ng banal na espiritu na magbigay sa atin ng langis upang tayo ay patuloy na na nakasindi ang atin pong mga ilawan at upang makita ito ng atin pong mga kapatid uh, patungo at madala natin sila patungo sa atin pong uh, Panginoon My Brothers and sisters sinasabi ng Panginoon na maniwala tayo no? sapagkat kung darating man siya at nakita niya tayo na handa nakita niya tayo na bihis na bihis at nakita niya tayo na bukas at nakasinding atin pong mga lampara sinasabi niya sa ebanghelyo na isusuot niya ang kanyang damit pang trabaho at paupuin niya tayo sa hapag at isa-isa niya tayong pagsisilbihan na ibig sabihin ang pangako ng Panginoon sa atin na kapag sinunod natin ang kanyang Utos na kung saan ay maghanda tayo, magbihis o, upang laging handa sa paglilingkod at nakasinding atin po mga lampara, tayo po ay pagkakalooban ng Panginoon ng mga biyaya na nagmula po sa Kanya. Kaya mapalad tayo mga kapatid kung tayo ay laging nakahanda sa pagdating ng ating pong Panginoon. Amen. Sa magandang araw po sa inyong lahat, my brothers and sisters, at awa tayo po ipagpalain ng ating pong Panginoon sa araw na ito. Amen.